Yo, what's up mga men? Welcome back again sa aking YouTube channel. So today's video mga men ay test drive ko itong aking motor with Rapido chicken pipe ni James Moto. Yan. Yeah, alright. So kung mapapansin nyo mga men, ang ganda ng tip nya, no? Ang laki. So bali ito nga pala yung aking stock alcohol pipe. Yan. So bali tinanggal ko na muna siya, tapos in-install ko tong pipe ni James Moto. Alright, so visit nga pala kayo sa YouTube ni James Moto. Same kami ng motor. So marami din kayong makukuhang sa kanya, mga tips. Bali kargado na ngayon yung motor niya. So bali meron siyang bagong pipe, pero wala akong idea kung anong pipe yon. Panoodin nyo na lang sa kanya para meron kayong idea, no? So yan, bali magsa-shoutout pala ako pagkatapos ng video to, no? Alright, so test drive ko lang saglit. Alright, so yan men. So testing kung masarap magpatakbo ng maingay ang motor. So bali test ride ko lang tong Rapido ni James Moto. So bali shoutout ko na pala yung mga tropa pits natin dyan. Yun. Alright. So shoutout nga pala kay Aldrin Mantra. Shoutout kay Mel Moto. Shoutout kay John Vince Basilio. At shoutout kay Michael Vargan. Pa-shoutout daw sa kanyang mekaniko, kay Sukoy. At shoutout kay Mark Gallardo. Shoutout kay Darren Landicho. Shoutout kay Lester Van Kapate. Shoutout kay Birds Moto TV. At shoutout kay Paps Makiride. So yun, at shoutout kay Pusong Barangay. Ayos. Shoutout kay King Louie Moto Vlog. Shoutout kay Godspeed Moto. So yun lang mga men. Shoutout sa inyong lahat. And ride safe. Alright, so today's video mga men, isusubukan na nga natin tong kinabit nating chicken pipe, itong kay James Moto. So sabi ng iba, kapag naka chicken pipe daw or open pipe, nadadagdagan yung takbo. So para sa akin, siguro nga. Pero masasabi ko lang, kapag naka chicken pipe is tumatakaw talaga sa gas. Alam nyo kung bakit? Kasi ang sarap bumamba kapag maingay yung motor, di ba? Tama naman, no? Yan, no? So ganda ng tunog niya. Pakinig nyo ba, men? Test ride lang natin tong manok na to, kung okay ba, kung masarap magpatakbo kapag naka manok pipe. Lumalagotok, men. Sarap lang sa ears, men. Sarap pakinggan. Siguradong pag may LDO, yari agad to. Alright. Ayos, men. You know, ganun men kaya tumatakaw sa gasolina kapag maingay ang motor, kapag naka chicken pipe at saka naka open pipe. Kaya tumatakaw sa gas kasi masarap naman bumomba eh. You know, bomba. So bali short vlog lang to mga men. Konting testing lang. Testing sa rekta kung magiging maganda ang resulta.
ng maingay na manok. Alright, so yan men, dito na tayo. So subukan natin humataw dito. So pakinggan niyo ang tunog niya, oh. Mas malakas to kumpara doon sa kalkal pipe ko. Subukan ko lang humataw dito. Testing. Ganda ang tunog niya men, oh. Sandaan. Pero yun, nakakaisandaan na ako dito ngayon. Dati hindi ako makaisandaan dito sa straight na to eh. Ngayon nakakaisandaan na ako. Pero pumapalo pa yung speedometer. Gago! Ay, Kulim Jose chicks eh. Talaga naman. Talagang pag binibilik ko yung silinyador, talagang lumalagong yung tunog niya eh. Yung tipong tunog na Waang! Uy, gago tong truck na to. Alright, so yun mga men, hanggang dito na itong video na to. Wala naman itong patutunguhan eh. Tinesting ko lang talaga kung gano'ng kasarap gamitin itong ganitong kaingay na pipe. Pero sarap pilitin, no? Ang ingay kasi ang ingay, pero yung takbo eh kahit pa. Spotted! Huwag nyo na lang sana ang tularan ako namin. Ako kasi literal na kamote. Pero ako na, naisanay na sa ganito. Kaya huwag nyo na lang sana ang tularan. Ito kasi yung passion ko eh. Ganito talaga ako. Wala tayong magagawa. Dito ako masaya.